guys! Welcome back ulit sa aming YouTube channel. Yun, nandito ulit tayo sa aming farm. Bale, ang content po namin ngayon is magtatanim ng asula. Bale, ito guys, ito yung dati naming palaisdaan na maliit. Ngayon, gagawin po namin siya ng istakan ng asula. Taniman na lang ng asula. Bale, lilinisin po muna namin to. Tanggalin namin yung isda. Bale, kakapay namin na yung isda dito para tatanggalin din namin yung isda. Kasi pag hinayaan lang natin, ubusin nila to. Hindi siya dadami. Kunti na lang naman yung isda nito. Baka nasa 10 na lang. Hindi, mga konti na lang yan. Ipang-ulam na lang namin mamaya. Tanghalian. Tapos, after po nito, hatid po namin yung yung ayuda sa tiktihan. Yung sityo tiktihan. Yun po yung bumaba po sila dito sa baryo para iabot na lang po namin sa kanila kasi malayo po yung lugar nila. So guys, Ayun guys, ito lang itatanim. wala yung mga kasama natin guys. Si April busy po sa bahay. Yung mga natin, mga ladies. Edit. Kami lang po muna ngayon. Then, ang ating camera girl. Sa isa muna. Hello, bat. Punta dun sa alay. Wala man. Lipat natin kangkong doon. Oo. Kabilis pa Tanggalin naman. na din namin tong kangkong niya guys. Maglalagay kami sa kabilang fish pan. Oh, back up. Meron akong back up. Kuya Ulan. Si Alex wala pa. Bis lang yun. Naligo lang daw guys. Akala nandito si Gigi. Nakapurmahan nga. Nakapurma pa naman. Tapos maglilinis lang pala ng palaisdaan. Ito naalala ko magdala ng crate. Tagaran bis ka nagpitas kanitan. Ay, isda. Diba? Lagyan din natin ng kangkong yun. Mini fish pan, di mini isda din. Talaga hindi nalalaki yan. Ganyan lang talaga yung malang. Ano natin kaya yan, limasin natin. Buhay pa kaya ang kangkong na yan? Kahit putulin mo ito. Hagis mo lang yan dun eh. Yun! Uy, may isda napakan ko. Kawawa naman. Ay! Huwag ka lang naman. Lalagyan. Parang ganun lang sa baba. Tingnan natin mo. Marami pa yan. Baka nanganak na yung iba. Kahit maliit. Pataasin niyo pa yung tambak niyan. Pag nag-ulan, maglalim. Yan lang sa gilid na no. Dapat kabakuran siya ng kawayan. O kaya yung net. Pwede ba kapasok yung manok? Bibi. Ang kulit pa naman ang bibi ni Alex. Na, kaputik mo, day. Ano si Alex ko? Nagdilaw pa kayong dalawa, day. Buat. Ako naman naglalabay. Bawa. Ay! Mangangapa na tayong isda. Ano ba tayong lalagyan? Kuha ko lalagyan. Ay, no. Wala ko talagang hindi siya talaga lumaki. Bisita kami, guys, oh. Nakapurmahan daw siya, guys. Kala niya nandito si Gigi. Sorry, wala si Gigi. Dali, Chen. Ikaw ang partner ko sa paghila eh. Yung dala dapat tinistingan mo. Wala may dinala? Dun sa bahay.
Dapat ka nasa batas ka eh. Ha? Dapat nasa batas ka. Doon ka tataas. Para magbilog siya. Patsyanan nga dapat yan eh. Patsyanan mo nga, like. Umaya na, sige, testingan mo nila. Dali, hintayin mo ako. Diyan ka lang muna. Mag-ikot siya, mag-ikot. Okay. Diyan ka lang muna, sinabi. Paluin mo ang puwet niya. Grabe. Sige na. Ibaba mo kasi sa lupa. Okay. Pero may nakalabas man. 2 kilo guys. Sige, baka mapulit dito. Lumaki rin. Lumaki rin ng konti. Isang taon na. After 1 year. Ganyang kalakalaki. Wala pa nga, buwan pala. Lagyan kaya natin doon, no? Bititor. Baka kainin niya kasi maliit. Sayang mga kinain nila. Pero pula din yung kanya, oh. Ganyan talaga maglaki. Huwag na mabaga. Kanali ah. Baka magdana may isda doon. Kanalin at ano, Lagyan natin ng screen. Ano bang ano natin tubig na road? Magpatubig si Papa. Tubig lang pala kailangan. Anyways, huli namin. Susunod guys, mga 2 ano na yan. pangpangat lang talaga to. Hindi talaga siya lumalaki kasi halos 1 taon na ganyang kaparing kalaki. Pero matataba siya kahit liliit. Tit. Tignan mo ba kami magdaang isda dyan? Magpunta yan sa ano mo. Nag-echo yung ano mo ah. Lalo nung nagkapat ng malaki. Kawawa rin yun. Siguro ang hirap niya nagtago nun, no? Kawawa talaga akong pagkukuha ko eh. Hala. Huwag itawa ha. Ang natinik ka na yan. Siguro ang talagang ganun-ganun niya. Pala. Katihaya siya eh. Pag ganun. Kaya hindi mo kuha ng dala. Mahutak din eh. Naghiga siya dun sa ano. Ano, makuha mo pa ako? Implant niya na yung katawan niya din. Yan, tatanggalin ng tubig. Ito ah. Ano man na isda doon? Lagyan ng screen mo na yan oh. Lagyan ng screen na yan oh. Ibigay mo dun ng Kati Jo. Oh, pag may isda, hindi nakita mo yan. Huwag mo namin yan. Bukas yan tayo na yan. Lagyan natin ng ano guys, para pag tumaas yung tubig, hindi maanod yung sola. Hindi na magsarang isda. Nasa siramit lang pala yung asahan ko na yan. May nakatakas. Diyan ka na kaya mag-abang. Oh, di ba? May nakuha na siyang tilapia. Magpunta yan sa mga tinapak-tapakan mo. Kita mo pa baga, pag na ano mo nagkakawag-kawag. Mga isda lang na yung tilapia sa ano. Tingin na ka mo. Kalaki. Parang yan yung nahuli mo dun sa ano, nung nangisda tayo, yung nangapa tayo. Sabi niya, oh ganito yun guys, oh, nung nahuli ko yung malaki. Ayaw niya magpalambat, kaya ang ginawa niya, humiga siyang ganyan. Hindi, nakaganyan siya. Nung kinapa. Saktong-sakto pag ganun ko, oh my God. Ganun ko, oh, laki. Huwag daw dyan, Lik! Yan.
Ito, palaparin nyo pa yan, oh. Gano'n, ilagay mo sa gitna. Pinilas to. Pin. Dito sa may kanal. Ay, taga-pulat. Hali! Ayun na, oh! Hali, yun na, oh! Yung palay. Yung palay, oh, yun na! Dito lang nga sa may init. O, parang hindi na kami magpunta doon. Huli ka. Ay, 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 ay. Nasira yung palay mo, ha? Nagduko na. Yun. Ano ba yun? Palaka? Magkapaka na, te. Marami na yan. Ayun, oh. Doon kay Alec. Sabay pa. Sige, kuya lang. Patuyaan mo lang. Bayaan nyo lang muna ang kanya. Ayun na. Dami. Ayun na, oh. Galakad na. Alay, yun na siya, oh. Sorry guys. Kailangan namin kayo ng Ayun, oh. Yan, Alec. Ayan, yan, yan, yan. Yan lang yan. Yan lang yan. Wala, yun, oh. Nakapaibabaw na. Yun na. Kasi dyan, nakadami yan. Kadami dyan. Nakabaw na nga sila lahat, oh. Hindi yan, kada. Ayun, nalagay mo, Kuya Ulan, sa may kulay green. May isda yun. Maliit kasi. Oh, marami-rami yan tayong uli. Yun eh. Nakikita dyan. Yun na. Hindi niya mahuli-huli. Gala eh. Hindi nag-shoot. Bitin. Guys, oh, may nag-order, oh, 1 kilo daw. Tiamboy. Saan? Nakalubog na sa putek. Hindi, kinamay niya lang. Ay, Ako, nagasama na doon. wala. May bulsa, oh. Ayun, oh. Ayun na, titi, dalawa. Dawala, talo. Yung wasa, pero wala. Okay. Ayun, oh, sa paa mo, Day. Ayun na. Ayun, oh, gagalaw eh. Ayan. Nagtaray na, yun na, yun na. Sa sobrang laki, ang hirap hulihin, guys. Naman lang tayo mahuling nanay eh. Puro nanay na nga yan. Puro anak. Hindi nag-shoot. Nagpunta si nanay niya. Saan nagpunta? Nagpunta. Baka napala mo na. Puro anak yung naiwan. Yun, oh, dalawa. Yung balik. Katalang-talang siya. Hindi mo lang ako sa siya pupunta. Ayan, oh, yung mga ulo nila nakalabas. Napanantainang yaw. Punta talaga. Puro anak ang naiwan. Kanalan nyo. Kanalan nyo kasi. Magkanal ka dyan, te, para makalabas. Marami rin na yaw. Nay, nabanitan nyo ginadakti siguro dahil. Wala nga. Kung ano yung nakuli namin dati yung laki niya, ganun pa rin hanggang ngayon. Madami naman nahuli dito eh. Ang ulam. Yan ang sapit mo. Dalawa. Maliliit masyadong malalaki. Ayan, yun oh. Nakikita ang likod niya, yun oh. Yung banda doon. Yung maiwan. Yan ang masarap ipangat. Kaya nga, Lagyan ng maraming bawang. pangat sabay may prito. Eh.
Ayun oh, nakulong na. Tulong kayo ngayon. Kunin mo na. Dalawa? Oh, kalaki oh! Mas malaki pa yung kamay mo eh. Dami pa yun, oh. Ito ba si nanay mo? Alam mo? Sige! Dami pa dito. Dami pa ulo eh. Pa yan talaga. Sige, sige. Huli! He, nakahuli na ako isa. Oh, sila lang eh. Dami! Oops! Ang klaseng sabya yan nagabalik din. So, kalilit umang ano. Wala yun eh. Marami na gusto dyan. Ay! Ay! Ayun na, yun na, lik. Hindi mo rin pala alam mong hulihin mo pag marami. Oops! Huli. Oops! Ay, malaki-laki to konti. Dito marami oh. Ay! Much later. Muna lagyan ng tubig. Nahuli guys, oh. Lalaki. Malalaki guys. Isang piraso siguro, 1 kilo yan. Pag One nilapitan. 1 kilo. One size, guys. One size. Nilalagyan na guys ng tubig. Papalitan na namin yung tubig. Naharangan din namin para hindi pasukin ng manok, ng itik ni Alex. Baka maubos ang aming asula. Ano kaya ako ito? Ganyan, dito na. Ganyan, ba? Wala na kayang isda yan? Aroy, may butas. Dahil pa yung dulo dyan, Tio. Yung po, kalaki pa. Sa pagkabot sa kahoy. Yan, lalagay na ang asula. Wala kayong isda. Baka maglalaba. Paano ba to? Dapat sa gilid lang. Mamaya mali na naman yung pagkalagay mo. Puso na lang, kalat yung bahay. Sabot mo. Wow! Sana dumami. Madami yan. Madali lang paramihin to. Time mo, next week yan. Ano na yan? Malaguna. Guys! Update namin kayo sa susunod pag dumami na. Dali, ito po yung gagawin naming istakan ng asola. Pwedeng pakain sa manok. Yan. Para makatipid-tipid kami guys sa feed. Ang mahal ng feed. Much later. Yan guys, bale ngayon na po namin ihatid yung sa sitio Tiktihan. Bale, sila po yung magsasalubong sa amin sa may baryo po. Salubungan na lang yung nangyari. Tara guys, samahan niyo po kami. Thank you po.
Saan si Kuya Ulan? Guys, lugay na. Bagal ni Kuya. Wala si Kuya Ulan. Nag-base pa ata. Bote! A few moments later. Let's go, guys! Much later. Yan guys, ayun nga guys sila oh. Ang dami Doon muna nila. tayo mamaya na natin. Magkakain pa yata sila eh. Yung pang babae. Pero ito ang sadya lang nila ata? Oo. Sila ang mga taga-tiktihan guys. Kakain ka lang po kaya? Ano pong niloto niyo? Wala nga silang ulam, ma'am. Sabi ko, kamay na sila magkain pagka tapos nyo. Malay mo may kwan doon, may maulam mo. Dilata. Ulam doon! Oh. Ay, patak-patak daw. Huwag yung bahala. Sige po. Ano na lang po muna kayo dyan ng dilata o bayaran na lang po namin. Ito na maningil tayo. Pinagagawa nila yung 12 pesos. Nag-ambag-ambag sila guys. Magbili daw ng dilata. Salamat. Ilan ang dilata? Ilan ba kasi sa inyo kuya? Ilan kami? May dilata Ilan tayo nandito? Ilan? sa isa, dalawa. Ilan tayo nandito ngayon? Yan nandito lang. 40 yata kayo eh. Dito ngayon. 40 ang dilata. Ay, 20. Sa isa, dalawa. Dalawa sa isa. Ano yon yung nakasalang daw? Kangkong. Ano po yun? Adobo pa? Yung bigas po, binili niyo po yung bigas? Naglakad din kayo, Nay. Naglakad din po kayo. Ilang oras po ang nilakad niyo? Hindi ko alam maglakad. Ilang oras ang lakad, kuya? Mula sa inyo? 3 oras. May ilog pa kayong dinadaan. Sunod ng ilog. Yan guys, bale, yan guys, bale, nandito na po tayo sa meet up place natin. Dito po sila pupunta kapag bumababa po sila ng bundok. Sa may-ari. Dito po sila yung mga magpapalipas ng oras kapag bibili sila kung saan para meron silang matutuyan. Ayan guys, kakain pa po muna sila bago aakyat ng bundok dahil malayo-layo pa po yung kanilang aakyatin. Papunta yung aakyatin yung pabalik sa bundok. Tatlo. 3 oras at kalahati po yung kanilang lalakarin. Kaya kain muna po sila. Yan, sige po, kain po. Ito pong may-ari ng bahay, si Ate Raquel. Kaway ka nga, Ate Raquel. Ang mabait. Mabait na Sa mga ating katutubo. Kami lang po talaga yung tayo dito. May ilog sa kayo dadaanan. Nilagay sa kanilang sardinas. Pinagsama-sama na nila para wala daw lugi. Halo-halo na yung pula sa green. Tsaka yung tinapa iniihaw nila.
Depit sa Manori ko kasi. Nagay ka lang ako. Sayang eh. Yan. Balong, naglakad ka din? Ha? Ba't kasi nagsama ka pa? Kalayo-layo. Ginapagod ka rin naglakad. Baka ginapanood na rin eh. Kain ng marami para may lakas mag-akyat. Yan, nagutuman na si Balong. Hugas ka ng kamay lang. Hindi. Hindi ka nagugas. Oh, may buhat siya. Oh. Hugas mo na ang kamay lang. Nari, hugas ka muna ang kamay. Balik mo, wala ka naman lang. Kaya nga eh. Bakit ikaw rin? Ay, bilisan niyo magkain para si nang kain. Wala nang plato. Sa loob lang. Na, hindi pa luto. Hilaw pa. Nahilaw. Iluto kaya muna. Hilaw. Bigas pa yan, oh. Iluto po ulit. Sayang. Dali na nasit, babaw. Para makain. Yayo mas kinemo. Ayaw mas kinayaw. Ayaw. Yayo tayo mo noy. Kan mo na yayo. Kain ng kain Balong. Mahira na magsaing Oh, sarap yata ng kamay, oh. Sarap, Balong. Gutom siya talaga. Bakit sinama po? Ay, ang init. Ba't si mama ka lang? Dapat nagpaiwan ka na doon sa inyo. Tapos wala ka pang kinilas na naglakad. Mahina, hindi masagot ha. Anak mo siya, Ina. Anak niyo po. Apo. Ay, apo niyo. Ano po yan? Kinakarga niyo po siya? Hindi. Walakad lang din po. Wala pong kinilas? Wala. Sanay na silang hindi magtsinelas eh. Oo nga, kaliwit eh. Gusto niya sumama sa akin. Ang gustong sumama. Ala, madami. Minsan lang makababa, sabi niya siguro eh. Sa bayan kayo magpunta. Kaganda ng singsing mo ah. Patingin nga ng singsing, oh. Kids na. Tapos, Ay, tindak ko yung sobrang hirap yan ang buhay ng mga katutubo. Madalang silang makakain ng kanin pag nakababa lang. Sobrang hirap talaga. Ngayon nga dapat may gamot. Kasi daw yung mga bata, doon malalaki ang mga tiyan. pang ano, purga ate na. Purga. Yun ang dinadaan sa akin kanina ng mga ano. Ano namang magawa ko? Wala nga akong... Sabi ko, magkuha na lang sila ng sili, itapal nila sa ganito. Di ba yun? Daw ng sili. Tsaka pakainin nila yung ano ng ipil-ipil para mag-iitan siya ng mga bata. Kaninong sakop bang ano? Anong barangay sakop yung ano? Tihan? Manuot. Ay, Manuot. Rizal yan eh. Pinakadulo sila. Sa ano ba? BHW, walang Wala silang vegetable. pang purga. Pag may problema, punta. Dito sila nagdaan sa ako. Sa ano nga eh, yun yung karamihan sa mga bata. Ngayon, sabi, parating nila raw, eh, wala naman hanggang ngayon. Sinawal yung mabigyan ninyo na yun. Hindi, dalawang kain lang din nila. Ako lang nang bigay. Tignan mo, di ba binabaan nila? Ang tubig hanggang dito.
Naubos pa rin Kasi nila. special na po sa kanila yung ganyang pula. Yung sardinas din ah. Kain nila kamuting kahoy. Ang pagkain nila araw-araw. Oo. Wala sa oras ang kain yan nila. Pag nagutom, bago lang kain. Tapos ang ano yan nila, ma'am, ang kalan, yung isa ang magpa-apoy. Kanya-kanya nang kuha ng gatong na may apoy. Bago lang sila hingi. Wala silang mga pasporo. Wala silang sarili. Oh, wala. Pinakababa yan, makabili sila ng lighter. Ay, paano pag naubos yun? Isa lang naman ang lighter. Oh, kaya kailangan yung kalan nila, may apoy yun na nag-ausok. Pag nagutom sila, eh, nangilang ngayon mamasaging, di ba ilang bagyo na? Kamuting kahoy talaga ang kanilang pagkain. Kuha ka ulam doon, Nay. Special. Eh, Sardinas. yan si nanay, solo na yan. Isa ko kasi ng sardinas. Hindi na nagkakain. Boss, ang sardinas. Taob, ang sardinas, guys. Nabagyo. Inubos ni Kuya. Eh, hindi pa ako nagkain, ma'am. Ba't di ka kumain, Kuya? Yun na lang po. Kuya, naga. Mamaya, sabi namin yan, kasulong ko. Kasama pala nila ate. Katipid di ba lang, oh? Oo, dami pa. Natipingan mo pa siguro yan. Ulam pag lakad. Tinik mo yan. Si Amihan talaga sanay. Si Ate Raquel guys, yung yung tumutulong sila sa kanila kapag bumababa sila na walang-wala na sila doon. Binibigyan niya po ng bigat. Yung kangkong din na nila nakain. Ay! Isa lang nyo pa eh! Taob pa din yung kanin, oh, kahit ilaw. Luto pa sila ng kangkong. Hindi nyo na pinansin yung kangkong, ha? May sardinas na eh, arte na pa. Excited kami na may darating na biyaya. Kanina, sabi ko, ay, naku, baka nandun na yan alas 9. Baka hindi natin maabutan. Kailangan medyo Agahan. bilis-bilisan ng hatak. Itong tawiran bago makarating ng amin. Itong ilog pa. Itong tawiran na ilog. Pero malalalim po siya. Laging ganito, ganyan. Pero ano po, may bundok po, patak ay talagang ilog lang. Ilog, tapos may mga akyatin, pero banayad naman, hindi naman kaano akyatin. Si Mayor nga, kaya na yung Mayor na 3 oras lang eh. Susunod po, pasyal po kami doon sa inyo. Kami, Hindi na po Basta samahan niyo po kami basta't may schedule. Huwag lang halimbawa, darating kayo ngayon. Tapos biglang ganitong oras, eh hindi pwede maglakad ng ganitong oras kasi gabihin tayo niyan. Anong oras po kayo ngayon? Anong oras po kayo, Ale? Eh kami, baka yung iba mamaya, yung medyo mga mabilis-bilis ang lakad, mauwi yan. Yung iba, katulad ko, medyo alanganin na eh. Umala ko alas 2, alanganin na sa akin yan. Bukas na yung iba. Dito na po kayo matutulog. Sigurado dito na kami magtulog. Naghuhugas sila ng plato, yung pinagkainan nila. Kababait naman ang mga kalalakihan, silang naghuhugas ng plato. Ate Buki.